kasama ko na Nakuha mo lang gan, kasi bagyo mo lang. Maya mo lang gan, Toy. Ay, balasang tayo na. Pati balagnain. Mas ko nino, mag-arbis na yan. Toy, maya mo lang gan. Hindi naman kami. Pwede kami oras nagtuloy. Pwede mo lang mili balasang tayo. Oo, natin. Matimpir sa mo lang misis. Decision natin kay Mami. O, kung ginanat. Ulit daw naman dyan ang kabel tayo.